May buntag mga kapagsik. Mga ano po karon ang atong sudan. Danggit na may sabaw. Karo. To. Lami gayo. Oh. So pa. Anay gulay na kwan. Lakbate at saka talbos kamote. May kasama siyang lapo-lapo yun. Lapo-lapo. Stilang lamiya o. Init pa. Hindi paksiw na tamban na may kasamang talong. Kung nagpaksiw kayo ng tamban, lagyan yung talong parang lami kayo bay. Di aday rice, lami kayo, init pa. Di aday sagi pang dessert na inatay tao. Mahaw ta, mahaw. Lami kayo sa bawo, init. Danggit bay. Maunta. Bagsik, lami kayo sudan, danggit. Basta labas, lasang dagat pa. Lami kayo. Laki ng space dito. Harap po. Gusto pang sabaw ba? Sarap guys, lamig tayo. Meron pagsir ni bagsir, pagsir ni bagsir. Tambo kayong tambahan niya niya. Buwang kalistis ba? Grabe kataba, tambo kayo. Sarap. Siya na po kayo. Basta magsugon ng ibang sibagsik. Manaag mga baba ng mga silingan ako. Hindi na pamigil. Parang what ba? Mahal. Shout out sa bilas niya sa awan. Lagro ba? Naunta? Subscribe na. Bagsik. Alam mo ko din. Walay laing gwapo. Senior.
Shout out pala kay Taba sa nag-sponsor ng saging ba. Ba. Ang tamis, sarap. Ano ta? Ang dami kayo. Ang bandang dyan. Sarap. Manamis-namis. Shout out pala sa akong amigo niya sa Juan Visayas corner sa Oyo Road. Birthday niya ngayon. Chel, happy birthday. Marami tayong ihawin dyan. Ihaw lang. Pwede na umpisahan na yun. Maaga pa. Umpisahan pag ihaw ah. Hindi umpisahan pag ano. Ihaw lang. Meron akong dalang surahan dyan at ano. Bangus tilapia. Napula-pong pula oh. Sarap. Kisi-kisi pa rin ganyan na. Buhay pa rin ganyan na. Dami kayong kambok. Basta buhay pa yung sabawan. Basta rin lami Shoutout pala kayo. Hindi. Yung cake ha. Huwag kalimutan. Birthday na amigo natin. Sabi po mo naman ganyan kalaki na. Malaki. Pati yung hotdog natin dyan. Lagyan mo na ng ano. Marshmallow. Sarap. Lapo-lapo. Dami kasi sopa ng ulo eh. Sarap. Tamis.
Shout out pala sa mga nanay. Nay, advance happy birthday. Sana hindi na umulan. Luto tayong pansit. Lagi kasi ulan dyan. Lulutuan kita ng pansit. Napakasarap. Basta si Bagsik magluto. Lami tayo ba yun? Daghang salamat pala sa nag-subscribe sa akin kay Bagsik ba. Thank you mga guys ha. Sana marami pang darating ng mga subscriber. Hanggang dito na lang yung pamahon na to. Mayong buntag. Lahat ng nag-subscribe sa akin, thank you ha. Click nyo lang na sa notification bell para updated kayo sa aking mga video. Bagsik sa Donikop. Nag-iisang cute lang. Walain. Thank you. Salamat.